ka magsamba sa ating Panginoon, no? Ngayong umaga na to, no? At ngayon, we are on the 28th. Tama, 28, no? Week 28, no? Sa ating Lord's Day. And we thank God, no? Dahil until now, sinusustain tayo ng Panginoon, no? Dito pa rin tayo at nagpapasalamat tayo sa Diyos, no? At si Pastor Angelo ay nasa family camp, no? Ang ERBC, no? Kaya po kami dalawa ni Deacon Rico yung inatasan muna ni Pastor Angelo for his preaching, no? Na kami po muna yung nag-substitute for the preaching. So sige po, let's pray para po sa ating sermon. Inananyaan ka po na tayo yung muko. Father, we thank you for this day, Panginoon, for the opportunity na kami po ay magsamba at kami ay makapakinig, Panginoon, at ng iyong salita, Panginoon. Enlighten us, Panginoon, in your word na way maintindihan namin at may apply namin, Panginoon, ng iyong salita. At itago mo rin po ako, Panginoon, sa iyong sa likod ng itong pulpit, Panginoon, sa likod ng iyong salita. At ikaw lamang, Panginoon, ang may taas, Panginoon. Pinagdarasal din po namin, Panginoon, si Pastor Angelo sa ERBC, Panginoon, na sa kanya pong preaching, Panginoon, naway ikaw, Panginoon, ang may taas at bigyan mo rin po siya ng wisdom sa kanya pong pagkapahayag ng iyong salita, Panginoon. Sa iyo po ang papuri ngayong umaga na ito, Panginoon, patuloy mo kaming baguhin, Panginoon, ngayong araw na ito, Panginoon, at ma-enjoy namin ang fellowship, Panginoon, ngayong sa iyong araw, Panginoon. Maraming pong salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Yun. This month, tayo po ay nasa series, no, ng relationship of the church and state, no? And last week, si Pastor Angelo ay preach yung biblical perspective ng state and church under the sovereignty of God. And pinatukuyan niya doon kung sino yung nagtatag ng gobyerno at ano yung kailangan gawin na natin bilang mananampalataya. Ang Diyos ang nagtatag ng gobyerno, siya yung nag-institute nito. At tayong mananampalataya ay meron ding responsibility, no? That we should pay our taxes and also to submit to the authority. Sorry. Sensya na po. Medyo ano lang po yung aking lamang. At ngayong umaga na to, we will focus, no? Kung last week si Pastor Angelo ay nag-focus sa relationship ng government and also the church, ngayong umaga na to, magpo-focus tayo doon mismo sa government, no? Ano ba yung mandato ng gobyerno? And sinend ko po yung ating yung guide niyo po para sa ating preaching, no? And ang title ng ating sermon ngayong umaga na to ay The Mandate of the Civil Magistrate Under the Sovereignty of God. And ang ating sermon text ngayong umaga na to ay sa Romans 13 verse 1 to 7. Inaninyaan ka po na tayo tumayo para po sa pagbibigay galang sa salita ng Panginoon. Sabay-sabay po nating basahin. Verse 1, let every person be subject to the governing authorities, for there is no authority except from God, and those that exist have been instituted by God. Therefore, whoever resists the authorities resists what God has appointed, and those who resist will incur judgment. For rulers are not a terror to good conduct, but to bad. Would you have no fear of the one who is in authority,
Then do what is good, and you will receive his approval. For he is God's servant for your good. But if you do wrong, be afraid. For he does not bear the sword in vain. For he is the servant of God, an avenger who carries out God's wrath on the wrongdoer. Therefore, one must be in subjection, not only to avoid God's wrath, but also for the sake of conscience. For because of this, you also pay taxes. For the authorities are ministers of God, attending to this very thing, paid to all what is owed to them. Taxes to whom taxes are owed, revenue to whom revenue is owed. Respect to whom respect is owed, honor to whom honor is owed. So, maraming salamat sa pagkabasa ng salita ng Diyos. Tayo po'y makakaupo na. To give you a little bit background of our chapter, chapter 13 ng Romans, no. Let's go back to the Romans chapter 1. Sabi doon ay therefore, no, based upon the mercies of God. And makita natin na yung Romans ay nahati sa dalawang part. Yung first 11 chapters ng Romans, which is the chapter 1 and chapter 11, ay papatungkol sa doctrinal part. And makita natin sa Romans chapter 12, ay sinabi doon, therefore. Ibig sabihin, ay may gagawin. Yung Romans chapter 12 hanggang sa Romans chapter 16 ay yung application part ng book na to, no? And sabi doon, based upon the mercies of God. Yung sinasabi na based upon the mercies of God doon ay patungkol yun sa elements ng ating salvation, no? Na naka-unfold doon yung election, yung justification and sanctification, and yung glorification. So, mapatungkol siya sa golden chain of salvation, no? And sabi doon, present your bodies a living and holy sacrifice acceptable to God, which is your spiritual service of worship. So, here are we called to living holy lives, acceptable to God as a spiritual act of worship. And sa sumunod na verse ay, don't be conformed to this world, be transformed by renewing of your mind so that you may know and prove what the will of God is, that which is good, acceptable, and perfect. So yung binabanggit ni Paul dito ay we should present our body as a living sacrifice, no? We should apply, eh, dahil niligtas tayo ng Panginoon, ialay natin yung buhay natin, no? Yung i-apply natin yung buhay natin. And tumalon si nung sa mga huling verses ng Romans chapter 12 ay yung marks ng true Christian. And nung sa chapter 13 ay tumalon si Paul doon sa part ng government. And sa verse 1 ng chapter 13 ay sinabi doon ay, let every person be subject to governing authorities. So, si Paul ay kinakausap niya yung mga Kristiyano ng mga taga-Roma, no? And yung mga Kristiyano ay should be morally pure. And ito yung mga application from Romans chapter 12 hanggang Romans chapter 16, no? Na we should show the love to our neighbor, no? And maging good citizens tayo. Ito yung sinasabi sa Romans chapter 13. And we should welcome our fellow believer into the fullest fellowship, no? And si Paul, no, sa chapter 13 ay Paul is writing this letter to the Christians in Rome, no? And yung gobyerno ng Rome ay very famous that time, no? Dahil nung time na to ay nililid ito ni Emperor Nero, no? Nung from AD 54 hanggang 68, no? And si Emperor Nero ay very famous that time dahil
he is very cruel emperor, no? And meron siyang unfair treatment sa mga Kristiyano, and hindi lang sa mga Kristiyano but also the other groups, other sects, no? Yung sekta, sorry, yung turn doon, no? And ito yung time na yon, kaya sobrang sikat si Emperor Nero. And speaking to this cruel and unfair treatment, no, in other groups, I just want to give you the picture, no, sa ating example na nandyan sa lecture, no, sa guide natin, ay merong isang president, no, si Idi Amin Dada o Umi. So isa siyang taga Uganda, no? Medyo mahirap banggitin yung pangalan niya, pero tawagin na lang natin siyang Amin, no? And President Amin. And he is na military officer, no? And also a politician who served as the third president of Uganda from 1971 to 1979. He ruled as a military dictator and considered one of the most brutal despots in modern world history. Amin's rule was characterized by a rampant human rights abuses, including political repression, ethnic persecution, extrajudicial killings, as well as nepotism, corruption, and gross economic mismanagement. International observers and human rights groups estimate that between 100,000 and 500,000 people were killed under his regime. So, itong ruler na to is Ugandan president ay talagang isa siya sa mga pinaka-abuse yung power na ginamit niya, no? And meron pa nga siyang official title, no? Kung makita natin ito, ang title niya ay His Excellency President for Life Field Marshal Al Haji Dr. Idi Amin Dada, BC DSO MC, Lord of all the beasts of all of the earth and fishes of the seas, and conqueror of the British Empire in Africa in general and Uganda in particular. So, ang haba ng kanyang title. And actually, nakapagod basahin. Akala ko nga, sa mga palabas ko lang nakikita yung gantong title, no? Pero meron pala in real life, no? And makita natin dito na sa article na to, na ang isang halimbawa ng isang gobyerno, no, na sinusubukang ilagay ang kanyang sarili sa itaas ng Diyos. And makikita naman natin sa title niya eh he proclaim as a Lord, no? Yung execution ng kanyang governance ay is too abusive, no? Yung pagka-use ng kanyang kapangyarihan, no? Dahil yung pag-iisip niya ay kala niya nagmumula sa kanya yung kapangyarihan, yung which is ang kapangyarihan na binigay ng ang kapangyarihan ng gobyerno ay binigay ng Panginoon, no? Pero siya he used it to hindi para protektahan yung mga mahina but to abuse it, no? And iniisip niya na siya ay Diyos. Isa lamang tong pagpapakita na he is ruling, no, over doon sa pinapagawa ng Panginoon. And dahil dito nagbigay ito ng kaguluhan, no, sa kanyang bansa, maraming namatay at the end, no, alam natin na itong ginawa niya ay may matinding kapurasahan, no, sa Panginoon. Maybe hindi siya naparasahan dito sa lupang to, pero ang Diyos, ang nasa Diyos ang judgment, no? Ang katotohanan ay ang gobyerno ay may kapangyarihan sa kanyang nasasakupan. Pero ang mali ay isipin natin na nanggagaling sa atin ang kapangyarihan.
may tamang kaparaanan ng Diyos kung paano ito gagamitin. At ngayong umaga na to, makita natin yung biblical perspective, no? Kung ano ba yung mandato ng isang gobyerno, no? Sa ilalim ng soberanya ng Panginoon. That's why ang ating message for this morning ay the civil magistrate is God's instrument on earth to carry out his display. To carry out his display, his power and glory. So sa Tagalog ay ang estado o yung gobyerno ng tao ay kasangkapan ng Diyos sa lupa upang ipatupad ang kanyang kalooban at maipakita ang kanyang kapangyarihan at kaluwalhatian. At ang una nating punto ay it is also the same point, no, nung sa preaching ni Pastor Angelo last week, na yung Diyos ang nagtatag ng gobyerno. God himself ordained the civil magistrate. And makita natin yan sa verse 1. Sabi dito, let every person be subject to the governing authorities, for there is no authority except from God, and those that exist have been instituted by God. So, lahat ng authority, lahat ng nag-exist na authority sa mundong to ay inordain ng Panginoon. And meron dalawang government. Una, yung the good government. Ito yung mga yung gobyerno na sinusunod yung instruction ng Panginoon. And they are ruling under the sovereignty of God. And pangalawa, yung bad government. Ito yung, kaya yung example natin, no? Isa yun sa mga bad government. They were abusive. They rule, hindi nila sinusunod yung instruction ng Panginoon. Lumalagpas sila doon sa boundary na yun. Sa kung ano yung pinapagawa ng Panginoon na dapat gawin ng gobyerno. And merong example, no? Siguro yung best example is yung Israel, no? They nung panahon na they were divided into two kingdom, no? In the Old Testament ay na-divide ang Israel at maraming kings yung nag-rule nung time na yon. And most of the kings have followed the instruction of the Lord, no? But many kings have fall into the idolatry. And merong iba na sinunod yung instruction ng alam nila yung instruction ng Panginoon pero hindi nila sumobra sila doon, no? Hindi nila sinunod kung ano talaga yung instruction ng Panginoon. Hindi talaga nila sinunod yung instruction ng Panginoon, no? And maraming kings talaga na nagfall into idolatry and they bring chaos to the kingdom, no? And in the Old Testament, no, yung mga ganung scenario ay isang kaparaanan ng Panginoon, no? Even to the bad government ay napapangyari ang will ng Panginoon, no? It possible that those in the Old Testament yung king ay punishment para sa isang nasyon. And kailangan nating tandaan, no, yung na whether it's a good or bad government ay ito ay tinadalaga ng Panginoon for the purpose of his will, no? Kahit anong bad man yung government na yan, no? O good, eh napapangyari ang Panginoon, napapangyari ang kalooban ng Panginoon, no? Nagbibigay ito ng kaluwalhatian sa kanya. At yung pangalawa nating point ay the civil magistrate is one of the earthly authorities that God has given. Sa verse 2, therefore, whoever resists the authorities resists what God has appointed, and those who resist will incur judgment. So, merong tatlong earthly authority, no, na in-establish, institute ng Panginoon para sa atin, mga mananampalataya. Una, yung ating pamilya,
yung parents natin, sa yun sa mga authority natin, pangalawa yung simbahan, at pangatlo ay yung at yung government, yung state, no? And these authorities ay kaparaanan ng Panginoon, no? Una, to sanctify us, no? Yung state ay hindi lamang ito para sundin natin, no? Pero yung pagsunod natin doon ay it sanctify us, no? And yung authority na to ay nililid tayo, dinadala tayo sa kalooban ng Panginoon. Sa pagsunod natin sa authority na binigay ng Panginoon ay dinadala niya tayo sa kanyang kalooban. At we should consider na itong authority na to, itong state, itong gobyerno ay kapag dinadala tayo sa kasalanan ay we should obey God. Ito yung rule of thumb natin dito, that we should obey God rather than men. No? Ang purpose ng Panginoon to the government para sa mananampalataya ay to sanctify, no? Gawin yung kalooban niya. No? But tayo ay meron tayong conviction na kapag dinadala tayo nito sa kasalanan ay wag nating sundin, no? We should obey God rather than men. And pero kailangan natin tandaan na yung rejection to this authority is a direct rejection to the authority of God, no? Kapag hindi mo sinusunod yung alam mo naman na hindi naman talaga kasalanan doon, ay it is a direct rejection of God, no? Yung authority ng Panginoon, and it is also the direct rejection to the will of God. At ang ating pangatlong point ay the civil magistrate has the power to defend and encourage those who do good and punish the evildoers. So ang gobyerno ay binigyan ng kapangyarihan ng Panginoon. Sabi dito sa verse 4, "For he is God's servant for your good. But if you do wrong, be afraid, for he does not bear a sword in vain. For he is the servant of God, an avenger who carries out God's wrath on the wrongdoer." So may binanggit ditong sword, no? And itong sword na to ay binigay ng Panginoon sa authority, no? Sa gobyerno, no? And itong sword na to ay may pinagagamitan to. Una, to defend and encourage those who do good. And pangalawa ay punish the evildoers. No? Itong sword na to ay it should use the sword to protect the weak and the innocent. No? And kanina yung example natin, maraming namatay. No? Talagang abuse yung paggamit ng sword, no, ng gobyerno, no? But yung gobyerno na nakadisenyo ng Panginoon ay it should protect the weak and the innocent, no? At pangalawa, yung gobyerno is to punish evil doers, no? Government should use the power of the sword to punish those who commit social evils. And siyempre, yung mga tao, they should submit, no? Ito yung purpose, no, nung kapangyarihan, no, na binigay ng Diyos sa government, no, sa civil magistrate, ay ito yung dalawang yun, no? Yung pag-depend sa mahina at dun sa mga inosente. Pangalawa ay para-parusahan yung mga gumagawa ng krimen. And kailangan natin tandaan, no, na yung that God display his power through civil magistrate for the good of all people. Kung tinitingnan natin yung gobyerno, ano yan? Lagi na lang tayong taliwas, no? Lagi tayong nagpo-post sa social media that taliwas tayo sa gobyerno, no? Pero ang purpose ng gobyerno ay para din sa atin.
kailangan nating baguhin yung ating tingin, no, sa gobyerno. Ang ginagawa ng gobyerno ay para din sa tao, para i-sanctify yung tao, para i-discipline yung tao, and para din to sa ikabubuti, no, ng mamamayang Pilipino sa Pilipinas. Pang-apat, ang ating last point, no, that God instituted government for His glory. Wala nang ibang purpose, no, yung Diyos, yung inordain niya yung government is para magbigay ng kaluwalhatian sa Kanya. Wala nang ibang purpose kung bakit ginagawa ng gobyerno yung kanyang tungkulin ay para magbigay ng kapurihan sa Kanya. No? Government glorifies God by ruling in its sphere according to the way God requires it to rule. It is to discharge its duties and exercise its authority without exceeding or neglecting its proper boundaries. No? Sa pagsunod ng gobyerno sa kanyang duty, sa binigay ng utos ng sa kanya ng Panginoon, no? Eh napapangyari, nabibigyan siya ng kaluwalhatian. At kung ang gobyerno man ay makikita natin na it was too abusive, no? Eh nagbibigay pa rin 'yon ng kaluwalhatian sa kanya. Brings judgment to the nation. Para parusahan yung nasyon. And kahit anong mangyari, no? It brings glory to God, no? Kahit anong nasa decree ng Panginoon na kahit ano man ang mangyari sa gobyerno, eh under pa rin to ng sovereignty ng Panginoon. And in conclusion, God is sovereign over government, large and small. Maliit man yan, even to the smallest official, no? Sa barangay, he's sovereign of that. Masama man o mabuti, evil or good, long-lasting and short, He makes nation great and destroys them, enlarge nations and leads them away. So, sa lahat ng bagay, sa lahat ng naluluklok na officials, He's sovereign of that, no? Kahit man yung pinakamabilis na naluklok tapos natanggal agad, He's under that, no? Pinangyari ng Panginoon 'yon, no? Siya yung nagpa-flourish ng good governance. Siya rin, ang Panginoon din ay ang nagli-lead, no? Sa nasyon. Kung ang gobyerno ay mabuti, papuri sa Panginoon. Kung nakita natin ang gobyerno ay hindi ginagawa yung kanyang tungkulin, ay papuri pa rin sa Panginoon. While every earthly government will one day come to an end. Yung gobyernong to ay yung gobyerno na sa atin, no? Kung titignan natin na yung itong dito lang tayo, maraming tao nagpo-focus lang sa government, no? In political debate, marami silang sinasabi sa gobyerno, and parang yung buhay nila ay doon na lang nakaikot, no? But we should see that this government will fade away, no? Matatapos din yung gobyerno to dahil temporal lang yung mundong to. And itong government ay kaparaanan ng Diyos para may sundin tayo, no? At para masanctify tayo, no? Pero God's kingdom alone shall never be destroyed and never end. Yung kingdom ng Panginoon na naghihintay sa atin, no? Darating ang Panginoong Hesukristo at tayong mananampalataya, no? May enjoy natin yung kingdom ng Panginoon. Isipin na lang natin na yung nawala ng kasalanan doon. And
through the believing of Christ, no, we will enjoy that kingdom. Through the believing of the finished work of Christ, we will enjoy that kingdom. And now, I'm just asking a question of you. Are you submitting to this authority? Dito sa lupang to, until now, nabubuhay tayo. Even to the simplest rules and regulation ng gobyerno, eh, sinusunod mo ba? Simpleng pagtawid sa pedestrian lane, sinusunod mo ba? Are you obeying, no, yung nang hindi nagrereklamo? Maraming pagkukulang gobyerno natin, no? And minsan we are murmuring, no? But ang challenge sa atin ay instead of murmuring, are you praying for the government? Instead of na makibaka ka sa mga mali ng gobyerno, ay pinagpipray mo ba yung good ordinance na, Panginoon, magkaroon kami ng gobyerno na magsasanctify sa mga Kristiyano. Magkaroon kami ng gobyerno sinusunod yung kalooban. And also to the submission, no, yung pag-pay natin ng mga taxes, no. Napakahalaga noon, no, para magawa ng gobyerno yung kanyang ordinances, para magawa ng gobyerno yung kanyang tungkulin, no. And nasa sa atin ding mga kamay, no, yung tamang pagsunod natin, no, at yung government ay matulungan din natin. Para sa ating mga mananampalataya, no, kung ikaw ay nagsasubmit, continue. Pagpatuloy mo na sumunod sa gobyerno. At lead the obedience to the government in your family. Ikaw yung mauna, no, na mag-obey sa gobyerno. Ipakita mo sa iyong pamilya, ipakita mo sa iyong kaibigan, and doon sa mga taong nakapalibot sa iyo. At don't murmur, instead pray for the good governance. Instead na magreklamo ka, you are murmuring na to kasi ginagawa ng gobyerno, no? E pagpray natin. And para sa mga hindi mananampalataya, repent, no, and submit your life first to Christ. No? Hindi ka makakapag-submit ng tama sa gobyerno kung hindi ka magsasubmit sa nagtatag nito. Kung hindi ka naniniwala sa cross ng sa ginawa ni Christ, eh hindi ka makakapag-submit ng tama sa gobyerno. Hindi mo malalaman na ano ba dapat yung kailangan ko gawin. Pero if you believe in the finished work of Christ and do what he says, eh nandoon yung puso mo na sa pagsunod sa gobyerno. And by repenting, no, also believe in the finished work of Christ. Let's pray. Father, we thank you for this morning, Panginoon, na enlighten kami, Panginoon, kung ano ba dapat ang perspective namin in government, Panginoon, at ano yung kailangan namin gawin, Panginoon. We pray, Panginoon, na bigyan mo kami, Panginoon, that despite of the bad governance, Panginoon, may mga pagkakamali ang aming gobyerno. Yung hope namin, Panginoon, ay nasa iyong kingdom, Panginoon. That in our confidence, Panginoon, sa iyong pagbabalik, ay may enjoy namin, Panginoon, ang flawless governance, Panginoon, na nasa iyo, Panginoon. Help us, Panginoon, na instead of murmuring, Panginoon, ay pagdasal namin, Panginoon, yung gobyerno. Tulungan mo kami, Panginoon, na magkaroon ng puso na hindi mareklamo, Panginoon, but pagkos, Panginoon, naintindihan kung ano yung puso mo, Panginoon.
Help us, Panginoon, ngayong umaga na to, that hindi lang ito tumanim sa aming puso, Panginoon, but i-apply namin to, Panginoon, sa pang-araw-araw naming buhay, Panginoon. Marami pong salamat sa iyong biyaya, Panginoon, na naririnig namin ito, Panginoon. Sa iyo po ang papuri, pasalamat at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Tayo po ito mayo para po sa ating corporate confession. Nasend ko na po sa GC natin. Sabay-sabay po natin basahin. Ama, kami ay lumalapit sa iyong harapan bilang kaming lumikha at aming hukom na mulat sa aming pagsuway sa aming gobyerno ay pagsuway din sa iyo. Kahit na ikaw ang aming tagapagkaloob at aming tagapsuporta ay tinatanggihan ka namin. Ama, pinagtatapat namin na hindi namin ginagawa ang iyong kalooban. Pinagtatapat namin na kung ang pagsuway ay nagbibigay ng kaunting alok, kasiyahan o kaginhawaan, ay madalas namin itong tinatanggap. Pinabaliwala ang pangako ng buhay na iyong ginawa para sa mga tagasunod mo. Tawarin mo kami at baguhin upang magkaroon kami ng pusong tumutugon sa iyong salita. At para po sa ating pagwakas ng himno, ating pong buksan ng